Yung brief daw. Brief, oo. Binaga niya daw yung brief, tapos pinatak niya daw sa kape ng 3 beses, tapos sabi niya madami pa daw siyang ginawa. Kung malaki po yung pinagkaiba niya ngayon sa nung dati. Yung umuwi din siya dito, ganoon rin, balisa, hindi makatulog. Kakausapin ko, hindi kikibo. May araw daw na parang tulala siya, sabi niya, tapos wala siya sa pag-iisip. Sa malayong bayan sa probinsya ng Masbate, munisipyo ng Esperanza at sa barangay Tunga, isang misis ang di umano'y ginayuma. Dahilan kung bakit naatim nito na iwanan ang kanyang mga anak at ang kanyang asawa na halos ibigay ang lahat para lamang sa kanya. Sabi siya na may anak siyang ganun. Sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala, bubuhayin ko naman mga anak mo. Kahit 6 yan, basta may trabaho lang niya mapapasukan. Ilang taon ka lang, sir? 21 po, tapos siya 32. Kaya tila pinagsukloban daw siya ng langit at lupa. Na matapos ang 9 na taon nilang pagsasama, ay basta na lamang siyang iniwan ni Chona para sa ibang lalaki. Kukuha siya ng panggatong, aalis siya dito mga alauna ng tanghali, tapos uuwi siya mga banda alas 4 na. Yun pala, yun ang simulan niya pag sa lalaki. May araw daw na parang tulala siya, sabi niya, tapos wala siya sa pag-iisip. Maging ang mga kapatid nito ay labis na din ang pag-aalala. Naghahanap po kami ng mga eksperto na marunong sa panggagayuma. Gusto din namin na papagamot kasi gusto din naman namin na makauwi siya dito eh. Maganda kami ng gatas ng ina, painom sa kanya, pero hindi namin isasabi sa kanya na hindi namin ipaalam. Kasi yun daw yung sumpa ng panggagayuma. 2 years old. So, nakadalawa ng asawa si mama mo? Opo. Okay, asa na itong dalawa niyang asawa? Yung papa ko po, patay na. Tapos yung si father po, andun po sa bahay. Yung stepfather mo? Opo. Okay. So, umalis ba itong sinanay mo na walang paalam sa mga kapatid mo at sa stepfather mo? Opo, umalis po nang walang paalam. Pinili umano ng kanyang ina na sumama na kay Ray kaysa manatili pa sa poder ng kanyang pangalawang kinakasama na si Rolly. Kasi po, yung lalaki na yan, na si Ray Esconia, yung karelasyon po niyan, is tita ko na si Magindan. Pinaniniwalaan ngayon nila Jinky na ang tanging rason lamang kung bakit nagawa silang iwan ng kanilang ina ay dahil ito ay ginayuma. Nag-inom po yung boyfriend ko tsaka siya, yung lalaki si Ray. Si Ray po mismo nag-amin sa boyfriend ko na para daw po hindi ko iwan yung boyfriend ko. Gagawin niya po daw yung ginawa niya kay mama. Tapos ang una niyang tinuro is yung brief daw. Brief, oo. Binaga niya daw yung brief, tapos pinatak niya daw sa kape ng 3 beses. Tapos sabi niya madami pa daw siyang ginawa. Kung malaki po yung pinagkaiba niya ngayon sa nung dati. Dagdag pa rito ay ang mga kakaibang kinikilos umano ng kanilang nanay. Binabaliktad niya yung mga topic, sir. Sinasabi na baka daw po na magalit si Ray. Ibig mong sabihin, Jinky, hindi talaga yung gawin ng nanay mo, hindi niya na maiwan-iwan ngayon si Ray. Opo, tama po yan. Talagang medyo matindi siya ang gayuma. Ngunit sa kabila ng lahat ng paghihinala, isa sa mga matinding rason ng kanilang pagtutol sa relasyon ng kanilang ina kay Ray ay ang pagiging manyakis umano nito. Sinasabi niya po sa mga kainuman niya na kung paano niya daw gamitin si mama. Chismoso itong si Ray ng mga ginagawa niya sa pakikipagtalik. Doon po ako, sobrang galit ko po kasi tumawag po yung si father ko, nagsumbong sa akin na daw. Tinawagan po daw nila si mama, tapos sinabihan daw po nila na ba't namamayat si mama, ba't namamayat dyan, sinabihan daw ng si father ko. Ang sabi po, hindi namamayat sa kain, namamayat daw sa ganyang bagay. Sobra talang pagkaiba niya na ang itim niya, tapos so, talagang pa yan. Umagang hindi pa nakain, nagiinom na, tapos sabi ko sa kanya, mo yan si Ray mag-inom kasi si Ray wala namang ibang ginagawa yun, so wala ding walang sakit. Ikaw, may sakit ka na, tapos pasama-sama ka pa, maaga-aga po. Sa bigat ng akusasyong binitawan ng kanyang anak, mariing itinanggi naman ni Chona sa programa. Chona, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon po, sir. Aling Chona, totoo ba na
iniwanan mo yung mga anak mo dahil sa lalaki? Hindi po yan totoo, sir. O anong totoo? Hindi po yan totoo. Sinungaling yan si Jinky yan. Pero iniwan mo yung dati mong kinakasama at sumama ka na kay Ray. Dinala ko yung mga anak ko dito sa Kawayan. Isip ko, maghiwalay na kami. O totoo ba ito na pinagdududahan ka ng mga anak mo at ng mga tiyahin nila na para ka daw ginayumat, para ka daw pinainom ng pinakuloang brief? Hindi yan totoo, sir, yung sinabi ni Jinky na ginayuma ko. Hindi mo nararamdaman na ginayuma ka? Hindi ko nakita. Dahil sa pagpipilit ng anak ni Chona, nagsalita na rin si Ray patungkol sa panggagayuman nito. Po yan totoo, sir. Bibiro ko lang yung boyfriend niya, sir. Inumo kami, sir. So nagbibiro ka lang, hindi totoong naglaga ka ng brief? Hindi totoo yan, sir. So sa tingin mo, bakit in love sa'yo si Nanay Chona? Ewan ko lang, sir. Kasi na-inlove naman din ako sa kanya, sir. Tapos yan, na-inlove din sa akin. Upang malaman ang tunay na kalagayan ng mga anak ni Chona sa bayan ng Esperanza, nakapanayam din sa programa si Ma'am Gina Prigua, ang Social Welfare Officer 3 ng Esperanza Municipal Social Welfare and Development Office. May karapatan ho ba yung mga anak na iniwan ng kanilang mga magulang dahil sa pag-ibig para magdemanda na pauwiin yung kanilang ina? Opo, sir. Based sa sir, Republic Act 7610, ang ginawa po kasi ni Chona ay pag-abandon na sa kanyang mga anak. Lalo pa, sir, na yung pinakabunso nila ay only 3 years old. At yung iba po, sir, mga maliliit pa, mga nasa school age pa, na dapat nandun pa yun sa kustodiya ng mama. Mismong social welfare officer na rin ang nagpatunay na maski ang benepisyong natatanggap mula sa proyektong 4Ps ay hindi na nakakaabot sa mga bata dahil ibinubulsa lang daw umano ito ng kanilang ina. Pantawid member po na sila, beneficiary po sila. Yung grants ng mga bata, hindi naman po napupunta directly doon sa mga bata, kundi nandiyan po kay Chona, dala niya po yung ATM card. Lalo po, sir, ang kinatatakot ko lang po kasi yung isang anak niya na PWD at blind. And may medyo kulang ang pag-iisip, nandyan ngayon sa poder niya. Lalo pa lang sinasabi ni Jinky na medyo may pagkamanyakis siyang si Ray. Opo, sir, pwede po siyang ireklamo sa Republic Act 7610 ng abandonment. So, yung bang parusa, ma'am, doon sa abandonment at yung pag-iwan doon sa mga anak, may kulong po ba yon? Meron po, sir, na kulong yun. Sasama po yung team namin at nang ma-document namin at makapagtestigo rin kami kung ano pong mangyayari dito sa sitwasyon na ito. Ano po? Opo, sir. Hindi man nakauwi ng Bicol si Jinky sa itinakdang araw ng paghaharap sa MSWDO Kawayan, ipinagpatuloy pa rin ng aming team ang pagpunta sa Masbate upang masigurado ang sitwasyon ng kanyang mga kapatid. Kahit malalim na ang gabi, ay sumabak na sa biyaya ang aming team papuntang Masbate. Kinabukasan mula Masbate City ay bumiyahin ang aming team ng halos 1.5 oras papunta sa bayan ng Kawayan kung saan naninirahan sila Chona at Ray. Maya-maya pa ay narating na din ng aming team ang Kawayan MSWDO ang nakakasakop sa bagong tinutuluyan ni Chona. Nang makapanayam ng aming team si Chona, isiniwalat nito ang dahilan kung bakit niya nagawang iwanan si Rolly. Naka-textmate kami, yung kagustuhan kami ng dalawa. Pumunta siya dito. Tapos sabi niya sa akin na gusto niya mag-asawa. Sabi ko sa kanya na kaya mabuhay yung mga anak ko kasi anim mga anak ko. Sabi niya, kaya. Taliwas sa ibinahaging kwento ni Rolly. Yung sabi niya, dadalaw lang siya sa pamangkin niya. Yun na po, dumiretso siya dito sa Kawayan. Paano mo nalaman na meron na pala siyang bagong kinakasama? Nakita ko po sa sa cellphone. Sa kabila ng kanyang natuklasan, ay handa pa rin daw siyang tanggapin ulit si Chona. Kung uuwi siya, hindi naman siya tatanggapin ko pa rin siya kung uuwi siya kasi kakahawa kasi yung mga bata eh.
Pero kung hindi na siya pabalik, ay hindi ko naman siya pipilitin. Ngunit ayon naman kay Chona, minsan na rin daw niyang sinubukang bumalik. Ngunit ipinagtabuyan lamang daw siya nito. Binalikan ko sila, ma'am. Binuntahan ko sila. Tapos hindi na binigay ni Rolly. Hindi ako pinapasok sa bahay namin. Tinapon yung mga damit ko sa labas. Ang ginawa ko, bumalik lang ako dito. Wala naman akong magawa. Doon naman, mapunta naman tayo ma'am sa usapan na gayuma. Kasi sinasabi nila na ginayuma ka daw, nakayayat ka, tulala ka. So, totoo ba yun? Hindi yan totoo, ma'am. Kasi dati may sakit na ako. Anong sakit mo? Hindi sa dibdib, tapos dito sa likod. Parang may pliman sabay na dugo. So, hindi ka talaga ginayuma? Hindi yan totoo, ma'am. Kasi yung kalibin ko, pag nag-inuman sila, lagi yung binibiro ng mga salita nila. Pero mahal mo po si Ma'am Roda? Mahal naman po. Opo. So, kahit mayroon na siya bagong kinakasama, okay lang sa'yo na sakali bagong siya bumalik sa'yo, okay lang? Okay lang po. Basta, ano pinakagusto mong mayari ngayon? Mabuo ulit. Sa labis na pagmamahal ni Rolly kay Chona, nagawa niya na rin daw na makiusap kay Ray na ibalik na sa kanya si Chona, alang-alang sa kanilang pamilya na pilit niyang binubuo. Nag-usap po kami sa cellphone. Yung sabi niya, okay lang daw kung uuwi si Chona, hindi naman daw siya, hindi niya pipigilan. Dahil sa kagustuhan ni Rolly na maisaayos ang sitwasyon ng mga bata, nagsimula na ang pagpapatawag ng MSWDO. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, nandito po tayo ngayon sa aming office, Municipal Social Welfare and Development Office. Ngayon para sa pag-uusap ni Chona at ni Rolly. Concern talaga dito yung magiging custody ng mga bata, yung mga minor de edad. Ito ang atong issue ngayon na dapat ma-resolve ngayon, no, sa inyong dalawa kung saan mapupunta yung mga custody ng mga bata. Tapos kung ano magiging desisyon ni Chona, kung uuwi ba siya or kung ano pa ang magiging desisyon mo. Hindi ako makadesisyon naman. Bakit di ka makadesisyon? Hindi mo ba yung mga bata? Sino ba ang priority mo sa buhay? Bata. Ang mga bata. Sino pa? Ang bata lang ako. Okay, ang mga bata. Matapos ang mahigit 1 oras na pag-uusap, pero kasi kung halimbawa may mga mangyari sa anak niya, liable pa din si Chona. Base sa Republic Act 76. Pwede siyang kasuhan kung Pwede siyang kasuhan ng abandonment and neglect. Kahit po pwede na kami mag-file as social worker since po nakikita naman namin, pwede na namin siyang mag-filean. Kahit hindi gusto ng mga anak niya na mga may edad na or kaya yung mga niya, pwede po kami mag-file kasi ang inisip namin po dito ay yung best interest ng mga bata. may paalala din si Ma'am Gina sa mga nanay na pabaya sa kanilang mga anak. Pwede po makasuhan ang mag-asawa, ang nanay or tatay in case na pabayaan nila ang kanilang mga anak. Ang penalty po nun ay prison mayor. Ibig sabihin 6 to 12 years of imprisonment. Lalo pa kung may mga masamang mangyari sa mga bata. Ngunit ang mahalaga, bago matapos ang pag-uusap ay nagkaayos na ang dating mag-asawa para sa kanilang mga anak. Sa puntong ito, binigyan ng pagkakataon ng mag-iina kasama si Rolly na makapagsalo-salo. Matapos kumain, ay kapansin-pansin na mas magiliw nang nakipag-usap sa amin ang mag-asawa na tila ba'y parehas na bawasan ng sama ng loob. Opo ma'am, masaya po. Yung pamilya ko po ay nabuo po. Gusto ko po sabihin sa kanya na bumalik lang siya sa bahay para mabuo yung pamilya namin. Mahal mo ba? Opo, mahal na mahal po. So, binili ko yung mga anak ko dahil minahal ko sila. Plano ko po parang mabuo ang pamilya namin, pero hindi pa ako makapag-desisyon. Pangako ko nila po na yung bumalik na ako sa bahay namin.
Handa ka ba, sir, na antayin si Ma'am Opo, ma'am. Jonah? Kaya ko pa naman antayin. Labag man sa kalooban ni Rolly, hinayaan na muna nito si Chona na bumalik sa piling ni Ray. At amin ang inahatid si Chona kay Ray. At sa pag-alalay ng aming team, aming naabutan ang pag-aabang ni Ray kay Chona. Linawin lang natin, totoo o hindi totoo na ginayuman mo si Ma'am Jonah? Hindi totoo yan, ma'am. Hindi ako marunong yan, ma'am. Halimbawa na mag-decide si Ma'am Jonah na kailangan niya kasi, obligasyon niya kasi yun bilang nanay, napuntahan yung mga anak niya, dalawin, kasi nanay siya. Okay lang yun sa'yo. Okay Hindi lang. mo naman siya pipigilan. Hindi naman. Siya lang mag-desisyon, ma'am. Sa pagkakataong ito, muling inilinaw ni Ray ang mga paratang binitawan laban sa kanya. Nasabi niya naman niya sa ko. Nialambing lang yung nanay niya. Kasi siya naman mag-desisyon, ma'am. Wala naman akong magawa kung anong desisyon niya. Kung sabihin niya na ayaw niya sa akin, okay. Kung gusto niya ako, okay. Kasi hindi ko naman po pinabayaan yung mga anak niya dito. Mula Kawayan ay bumiyahin ang aming team ng halos 3 oras papuntang Esperanza Masbate upang ihatid na ang mag-aama. Dahil nirespeto ng MSWD ang desisyon ni Chona na makapag-isip ng ilang araw dahil tuliro pa rin ito. Nanatili sa pangangalaga ni Rolly ang kanilang mga anak. Ginayuma man o hindi, naliwanagan na si Chona kung gaano kahalaga ang pamilyang kanyang ipinagpalit. Nangako na din ito na bibisitahin ng madalas ang kanyang mga anak hanggang sa handa na siyang bumalik ulit kay Rolly. Salamat po ako sa Bicol Tabang Ora mismo po dahil yung pamilya ko po ay nabuo po sa isang araw po. Sana gusto ko po mabuo ulit yung pamilya namin habang buhay. Salamat po sa Bicol ng tulong namin sa tulong nila sa amin para tulong sa aming pamilya.